Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita 9553 angle grinder. Check natin yung size ng box. Ang haba 13.5 inches. Ang lapad 6 inches. Ang taas 5 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, guard cover, panel wrench, unit, may disc kasama. Ito yung kanyang manual. Warranty card. Guard cover, spanner wrench, metal grinding disc. Sa ibang unit ang kasama is flap disc. Ito na yung kanyang unit. Ito yung kanyang lock nut tsaka inner flange, toggle switch, .5 meters na cable, flat plug.